Kaugnay pa rin po doon sa nauna kong pagdulog muli ng kampo ni Senator Ronald De La Rosa dyan sa may Korte Suprema at naghain po muli ang kanyang kampo ng panibagong manifestation doon sa kanyang kahilingan na temporary restraining order. Kaugnay pa rin po ito doon sa pagpapatupad sa ng arrest warrant na laban sa kanya. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Muling dumulog sa katastas sa hukuman si Senador Bato de la Rosa upang isumbong ang naganap na putukan sa loob ng Senado nitong nakarang araw. Partikular na inahay ng mababatas sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Israelito Torion ang very urgent manifestation of supervening events with reiterative prayer sa Korte Suprema. Ayon sa kanyang kampo, layon sa paghahain ng panibagong manifestasyon na maipagbigay alam sa hukuman ang tinatawag na supervening events noong Miyerkules, 13 ng Mayo sa loob at paligid ng Senado. Dito kanilang binanggit ang patungkol sa presensya ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation, mga putok na baril, pag-lockdown sa Senado at iba pa. Bagamat hinihintay pa ang resulta ng investigasyon ukol sa nangyari, mariin naman nilang binatikos ng malagay sa peligro ang buhay ng mga senador, empleyado at mga individual na sa loob ng gusali. Kung kaya't dahil rito'y may isa pang ulit na nagpasaklolo ang mambabatas sa Korte Suprema at hinimok na kadyat maaksyonan na ang kanyang petisyon. Hiling niya sa hukuman na agaran mag-issue ito ng Temporary Restraining Order o TRO at pigilan ang mga respondents, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Philippine Center on Transnational Crimes, pati former Senator Antonio Trillanes IV at iba pa na siya'y maaresto. Partikular sa kahilingan na hindi siya idetene, ilipat, isuko o ipadala sa labas ng bansa dahil sa arrest warrant mula International Criminal Court o miski red notice ng International Criminal Police Organization o Interpol. Habang sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kamakailan kay Senador Bato de la Rosa, ipinaabot ito ang kanyang pasasalamat sa mga taga-suporta. Well, unang-una nagpapasalamat ako sa kanilang suporta. Maraming salamat talaga from the bottom of my heart during this the lowest times of my life. Andyan kayo para sumuporta. Maraming salamat talaga. And I swear to God that I will dedicate the rest of my life in performing what is due to the Filipino people. Gagawin ko lahat para sa Pilipinas. Hindi, wala na po kong reservation. Gagawin ko lahat anong mabuting gawain para sa ating bansa at para sa Diyos. Magugunitang nitong Miyerkules ay naglabas na resolusyon ang katastasong hukuman sa petisyon ni Senador De La Rosa kung saan pinagkukomento ang mga respondents at maging ang mamabatas ng hukuman. Binigyan sila ng 72 oras katumbas sa 3 araw para isumite ang kanilang mga komento sa petisyon. Gayunpaman, nilinaw ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Sumaiting na maaari pa rin pagbigyan ang hiling ng mababatas tulad ng pag-i-issue ng Temporary Restraining Order kung kinakailangan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.